Vamos! Kain muna tayo, ha? Mukbang. Shout out kay Daddy mo, be. Daddy, mga Nagana mag-video na ko kita. Magpalapit na kita. Gas. Kenny, mag-video ko, Kenny. Ikaw na daw. Kenny, magpayakit ko kayo ng cellphone. Nangyayari mo ka mo, Alben, ikaw Gilmer. Pag-member na mo mag-video na. Kenny na ka. Shoutout kay Boogie TV. nakabili mo kayo ng ating Shoutout kay sarili ko na. Di ba? sa YouTube. Shoutout kay Brian. Kilala ni Tito si ano? Superman Yaki. Kaya niya ko yan. Mag-apply na ako na naman ngayon, ha? Ha? Hindi kay. Sabihin mo, ito kilala ni Monetize. Superman Yaki. Hello! Kain. Mayari ni Tani mo. Panayapin mayari eh. Kaya mayapon. Keta na muna. Hello! Bago kayo. Dem, mga dem! Keta na ako. Parang eh. Apa na mo ko yan? Kenny ka kuya, bantay ko makayarap. Kena ka. Kasi ka mo kayo. Wala kang hotspot na eh. Maki-hotspot ko. Ali? Ay, mga Kantong na lang kita. Yang buri mo yun. Kenny na ko na message. Ay, Kaya pamamain mo. o dito ka na lang daw. Kaya na lang. Hoy na Ken, nakakita ko. Ito yung takya mo. Na? Kaya ng chicken dyan. Na ano? Ayun din eh. Man! Matam. Teka pa mga ano eh. Matam? Sa inyo ate Fred. Hello, ano? Hello. Siyempre. Bilan. Lapit ka doon. Yung charger ko ko eh. Bakit sabi? Ako charger eh. Sama tumatulong niya ito. Loko rin. Ate ka cellphone? Wala yan. Madali wala 7. Ako eh. Cellphone nga diba? 8 na yung gawan. Doon ka sa camera natin. Man! Ate ko kung ano. Kaya ako niya itang kain mo. In-unbox mo. Ayun na. Nandarya kaya agad sa ibang ko eh. Walang bang man. Ikaw to ay tayo kumain. Tubo. Nano yan? Sige, Weng. Kumano ka? Nako. Liya! Ito kasi Rola. Yan ang mo kuma. Kain ka na kain. Yan ang Liam. manok kay Ruel. Ay, Bye. Wala ko sa charger na yung niya. Wala ko. Ay, itong adapter ko. Gamitan ko din. nadya yan nagawa niya. Ako cellphone nga doon. Hindi, ting-ting na hindi na na cellphone. Ito, mag-charge siya. Mag-video ko. Hindi malabas. Mag-charge siya. Ito pala sa kanya. Ano yun? At ang gano'n dyan, so saan? Ayo. Okay, grabe ka. Ang gano'n yan natin. Anay ni Ken, kay Milka. Bala naman. Awa. Nalo. Butol yan ka ako. Bala na ka, Teng. Kanina na pagsak yan. Kasi naka-nation. Hindi ako na. Ayaw yan. Pulutan niya yan eh. 15 na ka? 15 na ka, Ken? Kasi na, Atay. Kalak 13 ka pa? Last nga, door niya. Jeff nga, door niya. Actuan na ba ang tente? Yung pinamala ko daw, minum na talaga. Binata niya ito pala talaga. Hindi na yan. Grade 10 na ka, Ken? Ito na. Great na eh. Iba, sabi ba? Eh, bali may minum niya. Mga kaya sarag man yung malasing. Grade 9 ka pa?
Mani ba natin kakaway ka na lang? Wala ka lang ko. Wala ka to. Ayan, may grade 12. Madam. Yan, kaway ka dyan. Ayan, masalit kang advance. Kaway ka, kaway. Ganun, ha? Kailangan pa ako ng Man nga pala si mga sumsumay. Nakamasip. Wait lang, mag-graduate na rin. Mamaya. Aliyas sa Hindi ka naman nakikita dyan, eh. Pero dapat sa diploma. Brand new yan ang diploma. Yan ka sa kwan. Kailangan tutuin diploma para ka na ako. Ipijap Ay ka. naman. Kayari ako nung last school. Una nga lang mong pala ka na kaya eh. Ilas na ako sa iyo sa cellphone. Ayun yung sabi. Kayari ako high school. Bilis na. Pwede ko na cellphone. Ganyan yung mami mo. Lako mo. Ay, mama. Eh, naabot. Kaya po abot. Ah, Bilis na. pabuyan tubuan na niya, mami, no? Masipin ka pa. Nangalas 12. Bakit? Gamitan ko ang yel. Yan yung yellow ko lagay mo Ay, kaya. minum lang ang yan eh. Atin yung yelo ko, Rumelo niya. Yan lagay mo kaya ko. 4. Alin yung bok pa mo lang yan. Alin yung bed? Kote na sumiyas. Labang saka. Aki pa kasi. Parang naman. Parang naman yung... Di mo rin minum ka yung yelo. Naman maging na yun. Meron mo yung nanakot. Maglipat yun mo. Sapon mo kami na rin. Anong nakadaw sa ba? Ang damong kolong-kolong bago mo alam na yan. Kapag mo ano man ako. Na? Oo kami. Nang oras? Mapalo ka. Oo kami. Mapalo ka pag yan kami yan. Diyan nga yung limeta sa Edgar Parker. Yung sa Garmo? Na? Oo, sa Edgar. Isa nito na yan. Alam mo po ito. Oh. Iyalan kayo ng motor. Sabi mo na eh. Sa linya ka mo. Sabi mo po ito. May ngalaman Mataas na sa yan. lesson eh. Kasali si nanay ito. Doon ka sa harap ng aming dadaan. Yan, yan. Namalim sa Hello. siya. Hello. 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 Ito. Pwede ba ito? Masayaw tayo ka mo. Yan naman kaya. TikTok. Oo. TikTok. Yan. Ay, magano. Paano yung green? Ay? Hindi mag-green ka muna dyan. Sabi mo kay Tito Mer, welcome home, Tito Mer. Doon ka, dali. Sabihin mo. Green. Green. Oh. Ikaw. Hindi mo kailangan. Bilisan mo. Green. What? Ano ba yung t-shirt mo? Distract. Hello, Tito Mer. Welcome home. Minorder kami. Taluan ka. Green. Grass is green. Ay, nakamanood sa online. Animal food is very good. Yung ako na malapis. Kakakit mo ko agad. Amunod sa kanya. Mag-SM kami bukas sa Dwight. Kasama? Ha? Ay, pwede.